What's up sa inyo mga kasarap? This is Masan Motovlog again. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kakalimutang i-hit ang subscribe button and click the notification bell para ma-notify ka sa aking next vlog. So ngayon mga kasarap, meron tayong bagong dating dito na pipe, which is actually ORBR siya mga kasarap. Ikakabit natin to kay Mati mamaya para umangas yung kanyang tunog. Bali mamaya mga kasarap, ikakabit natin to. Then syempre, isa sound check, then i-test ride natin. So let's go. Sige na pre, ano? Mahirap ko. Tag-ina na lang. Sige, talaga pre. Hindi na kaya Ano ba eh? Ano pre, di kaya pre? Ano Chup? Di kaya Chup? Lalabas na yung tae ko. So ayan na. Papalitan natin yung stock natin ng ORBR. Na. Hindi, tanggalin muna kaya natin dito. Dito sa. Yun yung meron sa stock pre, no? Yun nga, yung sa may disco puta, ilang pokpok yung ginawa dyan eh. Para mapalitan na ng bulbs eh. Dito muna pre oh, utang na kung kaya. Ano ba yan? Kaya kaya mo dyan, bay. Sipahin mo. Oo, sipahin mo ba? Try mo ba? Kaya mo yan. Bravo, bibilog to. Hindi bibilog yan. Ibilog yung tools mo pre. Kalkalin lang natin. Ang hirap pala na ito tanggalin pre. Kaya Shoutout Chup, kaya mo, nakikita na sa vlog eh. Umikot hindi. Tangina, hindi. Wait mo lang dadaanan. Sir, magkano bayad sa'yo sir? Magkano pagawa sa'yo sir? 50 labor. 350 labor? Pucha, mahal ah. Mainit yung pipe? Hindi, talaga. O, men. May anak, pahingan yun. Ano? Kainin mo muna. Pipe mo, pagod na. Ano? Pipe mo, pagod na. Tinan mo yung puti oh. Utang ina oh. Saan? Oo, sobrang higpit talaga. Kinalawang nun sa ano. Hindi naman siya nabungal pare. Hindi naman siguro. Kaya grabe naman yung ligpit nun, no? Di ba kinahata kamay niyo eh. Ano ba? Ano ba? Pipilit ka. Wala na, bagal lang na natin eh. Itong pate, parang yung Jollibee yan. Almusal ko hotdog lang eh. Uy, pucha. Kala mo almusal mo pre, ano? Starbucks. Gusto ko ano pre, yung ano eh. Dalawang itlog na yung hilaw. Yun, yun. Yung ano, hindi pa niluluto, yun minumagad. Yun, last pala. Yung pa, sisig. Last pala neto ni Bay eh. Ano masabi mo? Ikaw may-ari ng ORBR eh. Good job. Good job. Ano, get well Good deal, soon. good deal. Good deal. Get well soon. Yun, ito yung pangmalakasan namin, no? Baka mo nga yung pahing pumalakas ka. Yan, lakas ah. Matag mo nga sarili mo. Oto. Masunurin. Ano yung Jup? Ano yung Jup? Sabi ng nanay ko, sumunod sa nakakatanda. Iyon. Masunurin to, pre. Hindi siya natatanda. Oo, tama, di na matanggal. Yun na, anyari mong. Putang ina. Pag nasa YouTube ko, sabi ko manipis lang eh. Isa pa. Ayun na. Yun. Pwede mo kasi atake mo. Ah, higpit. Sabay sa mga galwan siya, kung merong Ano ba? Ano ba yung ginagawa nyo? Maganda ba yan? O? Experiment to, kuya ma. Ha? Experiment. Scared. Vlog to, vlog. Ah, vlog pala, vlog. Man? Yun eh. Ito na sira nyo. Hindi mami sinisira. Ano nyo? Ba't ganyan? Sinasakal mo. Hindi ganyan. Ari ko, puta. Wala ba kayong vice grip niya? Ano to? Professional lang. Mirror lang. Walang vice, mirror lang. Mati kasi yung motor eh. Grabe, labit pala ni Bay. Kuya, para saan ba yung kaya yung spring niya? Kuya? Anan, para hindi, malis. Sabi mo. Ganyan ba yan? Pag umiibig ka, kailangan may spring? Ay, bay, putangin na baliktad pala. Gagi, baliktad nga, pre. Yan, bago nyo kasi ikabit, Sabi ko sa'yo, balik. silipin nyo muna kung tama ba yung iniibig nyo. Yun. Guys, Hugot. ikaw magtanggal naman. Saan ka pa? Tingnan mo ngayon, nahirapan kayo kung paano nyo tanggalin yan. Nako, ano? Kaso lang, talagang ganyan, nagkaroon ng kamali sa buhay. Okay, guys. Para si ano, pag yung Rendon ah. Oh.
Ako nga pre, waka mo. Waka mo to. Mahina kayo eh. Yan. Basic lang to eh. Una niyan pre, papasok mo yan. Ilawain mo. Laway mo masyado chup ah. Lawayo mo muna. Hindi na, tigas na. Tanggal brake meat talaga. Kagat labi. Di ba pwede dito lang? Pwede, kahit naman yun eh. Dito. Ito matanggal na tayo. Tapos pinintahan agad ako eh. Tigas, gagi pre. Pwede yun. Patawag na tayo kay Brian. Ayun, ito. Tigas nga pre. Hindi kaya kamain. Yun talaga meron tayo. Nang kaya pat. 5 minutes later. Ayun na, kakapit na ng malapit. Kagi parang hindi nakapasok pre. Pasok mo. Sige. Pakita ko sa'yo. Di, huwag mo na sisikipan kasi mahirapan tayo. Lagyan niyo muna kaya ng ano, langis. Buto na baka pa. Yun Ayun nga, parang ano pre, parang, gagi malakas na. Ayun na, baka dumating ang buong. Ayun na, sinilip na. Sinilip na oh. Hindi ako na. Lalayan ko yung bata natin. So yung matulad din sa ano ko, pet ko. Wala ilang oras kami nagkabit eh. Sino pasama nun? Sila TV. Ayun oh, grabe oh. Ganda ng position mo yung tiyuba. Doggy ah. Silip na. Ganda ko par. Silip ah. Ganda mo na par. Pre, sabay init ah. Pero may kinakasantik balak. Ano. May kinakasantik balak. Yun. Kaya Ikaw pre, kailan kakakasal pre? Soon. Soon. Kayo na pre. Siyempre, kay Chanel. Yun. Pakita mo yan ah. Pakita mo agad yan. Grabe, step eh. Bubutip yan. Ano kasi, yun siya. No, nulok po. Yun na panis. Yabs na dong ah. Oh, hatak na. Okay na dyan? Oo. Mababa mo na pa eh. Kaya hatakin yun. Sige, ako na yun. Hatak sabay lagyan nito. Sige nga, bay. Yung mahirap talaga. Pre, ano yun. Ha? Walang persa dito eh. Hindi talaga desisyon natin sa buhay. May mahali tayo dito boy. Yan. Bong, tumig ka na nga doon. Hello guys! Okay na guys. Ay, hindi no. Din tayo guys! Hindi na. Wala pagod ko. Sin nagmara. Guys! Kung gusto nyo ng madali ang trabaho nyo, gumamit kayo ng gym. Oo na maganda. Ano yan? Kung gusto nyo mapagaan yung trabaho nyo, gumamit kayo ng gym. Hindi bulag. Likurban yan. Para magkaroon kayo ng buhay. Huli ka ngayon. Sorry guys! Sorry guys. Oh, yan na. Nadagin. Time check. Depende kung gusto mo pa ilagay dito. Sound check na? Sound check pre, sound check. Sound check dito. Na. Sound check naman. Na magaling. Busy ako. Boss, Hindi trabaho yan sa ano. Doon mo daling yung sa shop yan. Oo, ang ginawa yung shop para pagawaan eh. Hindi kita ang shop din sa inyong ginagawa nyo. Sa inyo, mapagalitan kayo sa ano. Sa... Iloloko niya si Kuya Mar eh. So, what's up sa inyo mga kasarap? Gamit na natin ngayon si Mati na newly installed ng ORBR Chicken Pipe. Based on my experience mga kasarap, napaka smooth lang
gamitin ng ORBR pipe kasi ang ganda niyang pakinggan sa personal. All goods lang. Then eto, medyo kabado tayo ngayon kasi first time lang natin mag pa-pipe ng motor. So syempre baka prone tayo sa huli, mga ganyan, mga checkpoints. Pero based naman sa paggamit ko mga sarap, okay siya. Maganda naman yung tunog. Para sa akin mga kasarap, mas okay na meron tayong medyo malakas na tunog na pipe kasi naririnig tayo ng mga kapwa nating riders o mga drivers na pag overtake tayo, mapapansin na ganila tayo. So for me goods yung merong pipe na medyo malakas-lakas yung tunog. So shoutout nga pala kanina mga kasarap sa kasama kong nagkabit ng aking pipe, Don Carlo Dolor and si Ron James Aclao. Shoutout sa inyo mga pre. Maraming salamat sa pagtulong kanina sa pagkabit ng ating ORBR pipe. Pre, saan tayo lilinis pre? Saan tayo maglilinis? Saan tayo maglilinis? Dito kayo Okay. So for me mga kasarap, itong ORBR pipe na to is goods na goods. So mga kasarap, hanggang dito na lang ang ating vlog. If you like my video, don't forget to give me a thumbs up. Click the subscribe button and click also the notification bell para ma-notify ka sa aking next vlog. This is Masan Moto Vlog na laging nagsasabi, always wear your face mask, face shield, and bring your alcohol pag tayo lalabas ng bahay. May God bless you all. Peace out.